kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Tagol. Morning, Tits. Tita. Tanya. Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nag-quickie kami ng ex ko na masarap. Feel good morning po sa mga kabisyong tulad kong nag-aabang palagi sa programang Mga katas ng nakalipas. Habang papunta po ako sa trabaho ay pinapakinggan ko po kayo, Call and Tits. Kaya naisipan ko rin pong i-share itong aking katas. Itago niyo lang po ako sa pangalang Jervy. Ikakasal na po ako sa girlfriend ko for 1 year na si Michelle. Pero itong katas ko ay tungkol po sa ex ko na si Trina. 3 years din po kaming in a relationship. Nagkahiwalay po kami, siguro nagkasawaan na rin din. At dumating si Michelle sa buhay ko. 3 weeks po bago ang aming kasal, Call and Tits, ay niyaya ko ng mga tropa para magdespedida de soltero. At di ko po in-expect na sa bar na yun ay magkikita kami ng ex kong si Trina. At doon na po nagumpisang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Trina! Hey! Ay, Jervy, dito pa talaga tayo nagkita. Basta. Medyo tipsy na ako ah. Basta? Okay lang? I'm okay. Ikaw ang kamusta? Oh, eto, kasama tropa. Bay! Shut na, bay! Kasi ano eh, Small world. kakasal na pala ako. Sana all, no? Kasal na. Hindi, sige, padala kita invitation. If you want. Nang iinis ka ba? Hindi! Jervy, hindi Seryoso ako nakikipagbiroan na. Seryoso ako Hindi ba? ako pupunta, sayang lang yung invitation mong ipapadala sa At least akin. in-invite kita. Oh. Shit na. Ito naman, para naman tong ano Huwag eh. na natin pag-usapan. Teka, ikakasal? Ilang months na ba, ilang years na ba kayo? 1 year. 1 year pa lang. Bakit? Ano? Saya naman nun?
Samantalang tayo, ang tagal natin, hindi mo naisip magpakasal. Kayo 1 year pa lang ikakasal na. Anyways, wag na natin pag-usapan. Let's enjoy the night. Mukhang ito ay despedida de... Ano yun? Soltero. Oh. Let's dance? Dance? Di ako sumasayaw eh. Ba't andito ka? Let's go! Let's dance! Sige na! Ako, sasayawan na lang kita. Sasayawan na lang kita. Uy, ano ba? Sure ka? May bubulong ako sa tenga mo. Ano yun? Jervy. Tipsy ako. Ikaw din eh. Ang pula na ng mata mo. Ari, sayaw na lang tayo. May mga tao, makikita tayo dito. Siyempre. Sasayaw na lang tayo. Sumayaw. Gusto ko yung ibang sayaw. Ano na? Uy, teka lang. Tayo sa CR, may alam akong spot doon, no? Uy! Hindi na, may alam akong spot. Halika na! Halika na! Bitawan mo ako! Halika na. Halika tayo dito. Ano ba? Hindi ka rin makikita. Alam ko tong spot na to. Ang ganda nga dito. Bitawan mo ako. Halika na. Ayaw. Anong ayaw eh? Isa pa nga. Ayaw, tas galit na? Ano? Ginalit mo eh. Gusto mong i-flag racing kita? Huwag na nga. Bitawan mo nga. Ano ba? Hindi ba hindi? Kakasal na nga ako eh. Huwag ko nang magsalita. Jervy, ang sarap mo. Sige na. Jervy. Jervy. Di ko po napigil ang sarili ko nung time na yon ng kolatita. Mapusok po ang ex kong si Trina. Hindi ko po alam. Biglang nawalan po ako ng lakas. Nilabas mo kasi. Hindi ko siya mapigil eh. Paano yung hindi mapigil? Ganyan. Hindi ko siya ma-push. Pero sa totoo lang, nagigilty po ako sa nangyari. Kaya iniisip ko na lang, sige lang, last for the road naman na yun. Yun na rin siguro po ang closure na kailangan namin ni Trina. Mas matagal po kami kaysa kay Michelle. Makalipas po 1 linggo, habang papalapit na po ang aming kasal ni Michelle ay naging busy na rin po kami ang kolatita. At nagpa-finalize na rin po kami ng meeting sa aming organizer. Ma'am, sir, ayan po yung mga listahan. O, diba? Lights and sound. Kompleto na yan sa venue. Meron na po yan. Tas, yung acoustic. Gusto ko sana ng full band, babe. Full band. Pwede bang full band? Sige, okay lang. May suggest ako kung ngayon yung taligsik band. Ayaw nyo ba nun? Ayoko, gusto ko ng Grace Note. Grace Note. Sige po. Magkano ba yun? Basta, may budget. Bibigyan ko kayo ng quotation, ma'am, sir. Sige, babe, anong gusto mo? Ano pa? Ako yun. At saka, kailan kami mag-food tasting for the catering? Ano na natin? Andiyan na yung catering natin, ma'am. Sige, kasi ayoko mapahiya sa mga, namin, mga sponsors at mga bisita kasi mga, professional sila na tao. Baka maalat kasi yung nyo, baka maalat yung isda nyo, yung mga bangus. Ay, yung fish fillet? Oo. Fish fillet yun, madam. May tea, di ba? Oo, man. Gusto niyo, sir, may banda akong ireto yun. Ayun. Sino? Mapapasayo si Elias. Mapapasayo ka doon. Ayoko namang maging parang concert naman yung kasal namin. Anyways, yung how about the venue? Dapat aircon, ha? Ay, aircon naman talaga yung venue. So, magkano yung package?
Ano ba yan, babe? Tawag ng tawag sa'yo. Sino ba yan? Sagutin ko lang si boss. Saglit lang ha. Excuse lang Babe ako. naman eh. Mamaya mo na yan, Ikoy. Boss ko eh. Saglit lang. Sige. So yun na nga, Mars Trixie. Sige ma'am, ano lang. Magkano na yung package na napili namin? Basta, Ang mahal! wala pa nga ako sinabi. Hello. Kanina pa ito tumatawag eh. Hello. Hello? Check. Hello. Anong check? Check. Hello. Kanina pa ako tumatawag, ba't hindi mo man lang pinipick up, ha? Jervy. Hello. Trina? Ako to. Ano? Bakit mo ako kinukulit? Kinukulit? Para sagutin mo lang eh. Hindi ba pa tayo pwedeng mag-usap, ha? Ano pa bang pag-uusapan natin, Trina? Ha? Jervy, magkita tayo. Magkita? Sige na. Para saan? Sige, kapag nagkita tayo, huli na yun. Hindi ko na yun uulitin. Please, kita tayo. Hindi na po pwede, Trina. Alam mo namang ikakasal. Dinawin lang natin yung mga bagay-bagay. Hindi pa ba malinaw sa'yo yun? Ano lang naman yun na nakainom ka, nakainom ako. Hindi yun malinaw kasi kung totoo, mahal mo yung fiancé mo, hindi tayo magsisex. Hello, sumagot ka. Trina, pwede ba? Tantanan muna ako. Jervy, alam ko nasarapan ka din. Jervy, sige na, closure lang ang hiling ko. Sige na. Hindi pa ba closure sa'yo yun? Hindi mo ba naintindihan? Ikakasal na ako, pwede ba? Wala akong pakialam. Yan ng babae naman yung dahilan eh. Kung bakit nagkahiwalay tayo eh. Ano ha? Huwag mo nang idamay si Michelle dito. Kung ayaw mo madamay, magkita tayo. Ano na naman ba to? Magkita tayo. Sige na. One last time na lang. Sige na, Jervy. Yung ugali mo na yan, kaya ako humiwalay sa'yo. Kasi ganyan, Ki. Pwede ba? O Tigilan di mo. sige, Angel na yung fiancé mo. Angel na ba yung Michelle na yan? Naku, pero nagtatago lang naman yan. Demonyita din yan. Sigurado ako. Magkita tayo, Jervy. Sige na. Isa na lang. Last na to. Hindi. Promise. Hindi. Tigilan mo na ako, Trina. Pag hindi ka nakipagkita, lagot ka sa akin, guguluhin ko kayo. Guguluhin ko kayo ni Michelle. Isesend ko sa kanya yung video and yung audio recording. Ano? I-record ko yung mga nangyari sa atin nung gabing yun. Ano ha? Ito, Ayun, paparinig ko Shirley. sa'yo. Trina, pwede ba? Sige. Ano, isesend ko to. Sige na. One last time. Magkikita tayo, okay? Please. This is one last time. Promise, I promise. Kinakabahan po ako, Call and Teach. All set na po kami sa kasal namin ni Michelle. Pero nagawa ko pang magloko sa kanya. Hindi ko naman yun sinadya eh. Nadala lang ako ni Trina. Para hindi niya na kami guluhin, kinausap ko na po siya ng personal. Bakit dito mo pa napiling mag-usap tayo? Di pwede sa labas? Hindi pwede sa labas kasi ikakasal ka na. Iniisip ko po yung kapakanan mo. Kakasal ka na. Gusto mo ba mabulabog tayo? Doon tayo kakain sa labas. Kaya dito na lang. Nag-check-in na lang tayo. Sabihin mo na. Anong gusto mong sabihin? Ano na? Huwag ka na magalit. Ano ba? Bitawan mo nga ako. Huwag ka na magalit. Ako naman, alam ko naman na ako ang kahinaan mo eh. Jervy. Jervy, sige na. Alam kong gusto mo rin to. Bitawan Namiss mo to, ko. diba? Mas masarap ako dyan sa Michelle na yun, diba? Bitawan Mas mo. masarap ako sa kanya, Huwag diba? akong tuksuhin kasi nadadala ako eh. Huwag mo nga akong ganyanin. Ano ba? Bitawan mo kasi ako. Ubarin ko na yung damit mo. Ano ba? Jervy, ang sarap mo. Teka lang. Di ka ba nasarapan? Ano?
Last na to ha. Oo, promise. Last na to, Jervy. Sorry talaga, Lord. Wala na, last na to. Ayoko naman dapat eh. Second to the last. Ayaw mo ba? Second Ano second to the last? Last na to. Last na to. Hindi na ako papayag. Ano second to the last? Gusto mo ba masundan? Second to the last ka. Patama na. Jervy. Let's get- Jervy. Saan mo dali? Jervy. So paano? Basta yung usapan natin, last na to ha. Hindi na tayo magkikita. So, ganun na lang yun. Ikaw masaya. Ako mag-iintay. Alam mo yung babae na yan? Demonyita yan. Malas yan sa buhay ko. Siya ang dahilan kung bakit nagkahiwalay tayo tas magpapakasalak kayo. Hindi ako papayag, Jervy. Ano pinagsasabi mo? Alam ko ba last na yun? Last na yun? Hindi na pwede sarap second to the last. Sarap na sarap ka nga, Jervy. Sarap na Pinagbigyan sarap. lang kita kasi gusto mo ng closure, gusto mo ng tapusin lahat. Ayan, natapos na. Ano pa ba? Alam kung gusto mo rin to, Jervy. Huwag mo Hindi ako ko lalakas. natapos to, Huwag mo Trina. ako lokohin. Pare-pareho kayo mga lalaki! Ha? Kuhang-kuha ko yung kahinaan mo, Jervy. Pinilit mo lang ako eh. Pinilit? Sarap na sarap ka nga. Kita mo sa video, papakita ko sa'yo. Ayan, ano? Ang tagal. Ha? Ano? Hindi mo nararanasan yan kay Michelle, Please, no? makaawa ako. Tantanan mo na ako. Ma, paano yung nagmamakaawa? Kawawa ka naman. Trina, please. Ano? Kung ano bang nagawa Ikaw lang ko sa- magiging masaya. Guguluhin ko kayo. Guguluhin ko kayo hanggang maghiwalay kayo. Hindi ako papayag na kayo lang masaya. Ha? Huh? Please. Mabawi ako kasi yung babae niya ang dahilan kung bakit tayo nagkahiwalay. Ha? Tapos magpapakasal kayo, hindi. Tigilan mo na ako, please. No, no. Please. Guguluhin ko kayo. Guguluhin ko kayo! Maawa ka. Maawa ka. Ay, nako, kawawang Michelle. Kawawang fiancé. Alam niya ba na sarap ka sa akin kanina, ha? Please, please. No, no. Maawa ka. Tigilan mo na, Trina. Tama na. Nakakaawa ka naman, Jervy. Pero no. Hindi kayo magiging masaya. Hindi kayo magiging masaya! Trina! No!